You know, dumating din. With aso. Ano pa yung kasama natin si Jay. Kanina pa kaya ako tawag sa inyo. Ang dami kong miss call. Kala ko hindi ka magigising eh. Nakita ko si Jeric, tumatawag na rin. Chinat ko na nga si Jeric, sabi ko tawagan ka na. Baka mamaya tulog ka pa eh. Oo nga, sakto yung alarm ko alas 3. Saka lang ako nagising. Kaya pala, alas 3 pala yung alarm mo. Sabi ko sa'yo alas 3 eh. Aga kaya umalis sa amin. Kanina pa ako nasa tapat nyo, ayoko tumawag eh. Ang ingay ng mga aso, baka magising yung mga kapitbahay nyo, magalit. Hanggang ngayon, tinatahulan ako eh. Anong sabi mo kay Jeric, Jel? Weak si Jeric, nauna pa kami. Uy, Master Jeric. Sabi ko na, mukhang ubak na dyan eh. Yung tinitignan mo eh. May sinasabi si Jel sa'yo. Weak ka, nauna pa kami. Gulat ako dyan oh, sarado. Kala ko dito pa. Kanina pa kami dito, isang oras na kami. Alam mo na dadaanan natin. Yan ang susunod. Alam mo? Ikaw na yung waste namin ha. So guys, papunta na kami ng GMA Cavite. 3 na lang kami. Dapat, ilan tayo dapat? Dami yun eh. Dami kami dapat eh, kaso iba di sumami. Shoutout kila Sir Artu, si Jasper, si Roy, si Joyme, sino pa? Pizza ni Jay. Isa mo hindi sumama. 3 na lang kami. Shoutout din pala kay Lian. Sumama ka na next time. Bili ka na ng bike mo. Tara na mga kapot-pot. Tara. Sinong gutom na? Nagugutom na ako. Pandesal. Rick, pandesal daw. Matunogin mo yung pandesal natin. Sisisi ka na ba na sumama ka? Maya magsisisi ka na. Siguro pag kumain na tayo, okay na. Ito yung first time na nagbike ako dito sa Manila. Dapat mag-iingat na malalim kasi dami sasakyan. Tsaka good thing na rin, meron silang mga bike lanes dito. So safe sa mga bikers. Nakakita din ng totoong bukas na 7-Eleven. Ano ba bibili mo? Pandesal. Naghanap ng pandesal sa 7-Eleven. Ha? Kape? Kaso mainit na ito, kailan tayo. Gatorade. Oo, Gatorade. Gatorade. Time check, 6:30. Nasa Baclaran na kami. 7-Eleven break muna. Donut break. Donut break. Happy ka na, Jel? I love donut. Nasa bandang Paranaque na kami guys. Sunod na ito, Las Piñas na. Tapos Bacoor. Yan, malapit na kami sa GMA Cavite nun. Diretso na
Tagaytay oh. Like ako. Tagaytay. Ahon doon na ano siya. Nabutasan ba siya doon nung nagbike kayo? Ano lang, nabigla. Ay, nabigla siya. Nagbigay nung daan, hindi kami dito sa may highway. Alam niya daanan daw. Binudol niya sarili. Budol niya sarili. Bike pa! Bike sa initan. Nandito na kami. Saan ka na? Hinihintay ka na ni Jel, oh. Ayun na. Sa harap kami nung kulang-kulang sasakyan. Dito ka na, eh. Habang nagdadrive ah. Ayun! Ayun na po ang aming pinakahihintay na si RR. Hindi ko alam. Bawal yung ginagawa mo. Sakay mo na sa taas. Madaya yung sundo natin, oh. Naki-strike. Hi guys, kakatapos lang namin mamahinga at kumain. Doon na kami kumain sa bahay nila RR. Pupunta kami ngayon sa Tagaytay. So from GMA Cavite, yung biyahe namin ngayon papuntang Tagaytay. So time check, alas 12 ng tanghali. Napakainit. Lusong! Lusong! Lalim na ito ah. Okay. Ang lalim pala ng lusong doon. Muntik na ako. Nagulat ako sa paglusong eh. Bibilis ako sana. Kaya sinabi ako si Jel, sabi ko ahon yung baba niyan. Yung gulong ko nag-skid eh. Meron na sa harapan eh. Init. Enjoy lang pababa, pagdating sa gitna may kita. Kaya eh. Welcome back. Nabudol. Magdadiretso tayo, Rick. Ganito din doon sa isa eh. Bago makalabas din sa sinasabi ko. May ganyan din, Sa bataas din? Papunta pala kaming picnic group sa Tagaytay. Nandito na kami sa may bandang silang. Yung daan dito puro rolling hills lang. Sayang naman kasi from GMA Cavite konting padjak na lang. Siguro mga nasa 20 kilometers papunta dun sa picnic group Tagaytay. So sulitin na namin. Ahon pa! Sarap ba umahon, Jel? Grabe, nakakapagpatibok ng puso to. Paano yung tibok ng puso? Mabilis na mabilis. Paano yung tibok ng puso?
Tugtog. Wala sa mahon, no? Hinihiwa yung daan. Ito pa isa. Lakas! Kasalian na po mga kaibigan. Gumagawa po kami ng bagong... Ayan, ganyan lang. Tapos tali mo ulit yan. Alin? Diyan. Para ganyan, dalawa yan. Tapos? Yan. Pero yan na yun, ito sa akin. Ganyan lang? Hindi na po kinakaya. After 150 Kila- meters, 50 kilometers. Kilometers. Meters. Oh, sarap magbay. Oh, sarap! Bye-bye! Pusong! Ah! Ang taas! Sorry, sarado picnic grove. Sad to say guys, pero sarado yung picnic grove. Hanap na lang ibang mapupuntahan dito sa Tagaytay. Papunta kami ngayon dun sa Rotonda. So, hanap muna kami ng mga kainan ulit. Guys, mukhang sa bahay na kami ni RR matutulog ngayon. So, bago kami bumalik sa bahay nila, kakain muna kami ng dinner. Wala naman talaga sa plano na kila RR kami matutulog. Unexpected lang. So, okay na rin, makapagpahinga kami. Then, ride out kami bukas ng madaling araw. Ha? Ano ang bus natin? Yung ano, pang bike shop? Pang bike shop. Magsha-shopping na rin dyan, no? Sino manager? Ng ano, yung ganito eh. Kayo manager ni RR? Mahiwagang bulan. Hi guys, good morning. Dito na ang ating bike ride dito sa Tagaytay. Pauwi na kami. Kagabi pala hindi na ako nakapag-vlog kasi nalobot yung cellphone ko magmula nung pag-uwi namin, pagtas namin kumain dun sa JT's. Siguro plus 20 kilometers din yun mula dun sa JT's hanggang dito sa tinuluyan namin sa GMA Cavite kila RR. Hi guys, so pauwi na kami. Sumakay na kami ng bus. Gumamit na kami ng pinagbabawal na technique. Masakit na kasi yung binti ni Jel eh. Hindi na kaya po mag-jack. Yung bus na to mula dito sa GMA Cavite hanggang sa PTEX. Pero pagdating ng PTEX, papajack na ulit kami pauwi. Guys, paalis na kami ng PTEX. Si Jel, pinasakay ulit namin sa
sa bus papuntang Monumento. So kikitain na lang ulit namin siya dun sa Monumento. Pero kami ni Jeric, ibabike namin hanggang Monumento. Good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good morning, sun. Good morning. Good morning. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good morning, sun. Good morning, life. Madaya! Madaya to, dalawang beses gumamit ng pinagbabawal na technique. Guys, nandito na kami sa Monumento, pauwi na kami. Si Jel sa Bulacan yan uuwi, ako Malolos. Si Jeric saan ka uuwi? Baliches siya uuwi. So baka magpa-Carter na lang kami. Hi guys! So dito ko natatapusin yung vlog natin. Kasi kanina nung pauwi kami ni Jel tsaka ni Jeric, hindi na ako nakapag-video kasi nalobot yung phone ko. Kaya dito ko lang tinuli sa bahay. Ito pala yung first 200km ride ko, tapos sa Tagaytay pa siya. Nakapunta na ako ng Tagaytay before, pero ito yung first time na nagpunta ako doon ng nakabike. Kaya napaka-solid ang experience na yun. Tapos kasama ko pa si Jel, si Jerry, tsaka si RR. Kahit apat lang kami, naging masaya pa rin yung ride namin. Marami dapat kaming pupunta kaso yung iba hindi nakasama. Kaya yun, shoutout sa mga kagrupo, kaibigan namin na sina Sir R2, Jasper, Lian, Roy, Joyny. Sana sa next ride makasama na kayo para makompleto ulit tayo. May grupo kasi kami, tinawag namin yung Rest Day Bikers. Nabuo yung pangalang Rest Day Bikers nung unang-unang ride namin noon. Nung nabuo kasi yung grupo namin, wala pa kayong maisip na pangalan nun. Nung first ride kasi namin, nasira yung bike ng RD ni RR. Tapos habang ginagawa namin yung RD niya, natatandaan ko si Jel, tinanong niya kung ano ibig sabihin ng RD. Tapos sumagot siya kung rest day daw ba. Ang dami din kasing epic moments na nangyari nung first ride namin na yun. Pero memorable din siya dahil doon nabuo yung pangalan ng grupo namin. Kaya siya naging Rest Day Bikers kasi dahil dun sa nasirang RD ni RR. Tapos dahil dun sa sinabi ni Jel na rest day. And then holiday kasi nung araw na yun. Tsaka tuwing rest day lang kasi kami madalas makapag-bike na sama-sama. Kaya ayun, doon na yung pangalan namin na Rest Day Bikers. Gusto ko lang din pala magpasalamat sa mga sumusuporta sa channel natin. Dahil kasabay na itong 200km bike ride na to, umabot na rin pala yung channel natin ng 200 subscribers. Kaya bilang pasasalamat, ipapamigay ko na itong dalawang sticker pack na to. I-like and follow nyo na pala yung Facebook page natin, Geraldventures. Abangan yung announcement ko doon kung paano mapapasa nyo itong sticker pack. Salamat din pala sa patuloy na sumusuporta sa channel natin at nanonood. Shoutout pala kay Archery, shoutout kay Betsak Mapagmahal, shoutout kay Geraldventures Gaming, shoutout kay RM, shoutout kay Macnil Maniego, and shoutout kay Hero, yung tropa ko nagpapa-shoutout. Shoutout kay Ryan de Guzman, King R2. Shoutout din pala kay Rin Solido, isa yan sa sugid na natin, supporter natin dito sa channel. Shoutout din pala sa 200 subscriber natin dito sa YouTube. Sana patuloy yung supportahan yung channel natin. So yun, hanggang dito na lang. Kita-kits na ulit tayo next ride. Ride safe palagi.